At ako si Maria Angela Maria Robles. Cristina Vicahilan. Belen Jenny Glenn. Amen, Miss Jaylo. Ngayong araw po ay magkakalas po kami ng System Link. Tatanggalin ay ang power supply. Sunod po natin tatanggalin ay ang mga cable na nakakabit sa power supply. Sunod naman po tatanggalin natin ang video card. This is a video card. Ang sunod naman po ay ang memory. Ang sunod naman po ay ang exhaust fan. Kakalasin na po natin ngayon ang motherboard. Tatagalin na po ang CPU. Tatanggalin na po ang hard drive. Ikakabit na po natin ngayon ang power supply. Playing all the best music.
Kakabit na po natin ngayon na ang CPU sa CPU socket. Yan po, kakabit na po natin yan ng exhaust fan. Yan, dahil kabit na po namin yan ang motherboard. Kakabit na po namin yung exhaust fan dun sa kakabit na po natin yung power supply sa motherboard. Kakabit na po namin ang memory sa memory slot. Kakabit na po namin ngayon ang video card. Dahan-dahan lang po sa pagkakabit para hindi po masira. Kakabit na po natin ngayon ang hard disk. Ikakabit na po natin ngayon ang USB cable at audio cable po. Tapos na po. Ito na po yung Finishing touch. Ito na yung game. Magandang araw po. Kami po ang Group 3 at ako si Maria Angela Robles, Maria Cristina Vicahilan. Belen Cheniglen, Mayan Bislenio. Kami po ngayon ay magkakalas na system unit. Ari pala. Nataklog na diyan ang katawan. Hindi, doon sa kabila. Tapos, ikaw ang mag-adjust. Wait lang.